nakatira ka sa probinsya. Yung ang mahal ng gasolina at diesel. Pero gala ka pa rin ng gala. Aray mo. Uy, wala pa sila pa. Tingin ka dyan ng kwan. Doon ang tagilid doon. Sabi ko, dito tayo maghintay. Hindi na ako. Lilikwan naman. Ako kasama, ha? So ayan guys, andito na kami sa Apalao Falls. Tara guys, pasyal tayo sa taas. Wala. Nanaag. Tama nila kung saan mo. Kinakabo putong ma. So yun guys, ang ganda dito. Maganda yung mga formation ng mga bato.
Butong naman. Takinang baba ko! Ay, gago, hindi ko pwede pala iligo to. Maya. Oh, yamaya! Iyok na! Sa. Kit na. Madulas. Papalo ka daw nila. Ah. Kaya mo to. Ah. Kaya mo to. Yan. Hi! How's the water? Cool! Like what pool? Hey! Johannes! Joan! Sige lang. No, nagbababad ka nga katawanan, anak. Oh, diba? Hi! Idol April nyo, nandito sa Kwan. Papalyaw Falls. Oh my God! You're so ugly! Ugly. Ugly your face. You're ugly your face! Oh, sige. Beautiful! O, sige. Go. Oh, Falls. Eh! Hindi kami bangir, ah. Oh, go. Ta. Duray pa sa umpay. Tano na gagalis. One. Ako ba yan sigaw? Nagtutulog. Uy, may shell! Uy, may shit. Uy, ayaw nga. Oh, siya yung damit mo. Basa na, anak. Uy, dun ka lang sa taas. Sige na. Saan sa akin? Si Serena na nagpan si Serena, nag-back out si Serena. Next. Sa akin na ba to? Sige na, Jo. Sige na. Sige na, dua kayo. Tando. Dua kayo. Tupay na! Tupay niya! Oh, sige na, go. Oh, sige na. Mali na babasaan. Dito Jay kwa ni oh. I know that. One. Oh, sige.
1, 2, 3. Ate kami bakit ba Basa. nagkalis? Bibig kayo. Tama mo na, nagpainitan ka. Ate Shed. Hi guys! Sige, nagdigos kayo na. Isha, come here. Come here. Isha. Come here.